Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening. Nandito na naman ako, hiningal ako. So, ayan. So, I'm going to show you guys. So, I ordered sa Lazada. Then, after how many days? Parang like 7 days. Na-receive ko yung order ko, which is today ko lang siya natanggap. So, samahan nyo ako guys to unbox this kasi nag-order ako ng mga Chinese vases. Yung mga parang porcelain vases, ay, natatawag doon. Yung mga parang pang-display siya. So, ayun. So, titignan natin kung yung mga binili ko is yung tama ba, yung binili ko is same as what I saw online dun sa mga tinitinda nila. So, titignan natin kung lahat yon ay aligned or lahat yon ay tama. So, samahan nyo ako guys to unbox this para malaman natin kung pwede pa ba tayo mag-order sa kanila sa susunod if they can still give us the correct one. So, guys, samahan nyo ako. Okay? So, simulan na natin ang pag-unbox. So, I have with me my gunting. So, sisimulan ko dito. So guys, so after how many years nabuksan ko na rin finally. So imagine, ang dami niyang box na pinanggalingan. So siyempre siguro dahil nga vases tong order ko, so parang mas secure nila na hindi mabasag. So which is good thing naman. So to show you now guys is to check if it's wala siyang nabasag, if it's tama lahat ng dumating na orders ko from what I've seen sa kanilang sa online, sa kanilang site or sa kanilang page. So let's see kung tama lang. Finally nabuksan ko na sa tagal-tagal. Ang daming packaging tape na ginamit. So, eto siya. So, ilapit natin siya, guys. Ayan yung loob niya. So, let's see kung tama lahat ng mga pinagbibigay nila. Unahin natin yung... Pagod ako. Unahin natin, may mga styro pa sa loob, oh. So, hindi siya talaga, sinecure talaga niya. So, unahin natin to. So, ayun, tama naman siya guys, tama naman siya. So, perfect naman, wala naman siyang nabasag, wala naman siyang
wala naman, hindi naman siya gasgas. So, good thing, check natin, meron siyang kasamang lalagyan or patungan. So, let's see. Kung ito yon. So, like to, eto siya. So, dito mo siya ipapatong. It's just movable to, guys. Umiikot siya. So, ayan. Ayan. So, pag once na pinatong mo siya dito, so, kusang umiikot si base. So, ayan. Ayan. So, baka mabasag. So, ito, guys, okay siya. So, good naman siya. So, next is hirap ugutin kasi yung styro. Ayan. So, okay naman din siya. So, same din. Wala rin siyang basag. Okay naman siya. So, meron din siyang kasamang patungan. So, patungan. Ayan. So, yan. So, kapag pinatong ko siya dyan, umiikot ulit. Umiikot ulit siya. Ayan. So, good. Perfect. Next, guys. Ito naman. Ayan. May laman sa loob. So, eto. So, same ba? Same parehas ba? So, pag ginanyan mo siya, wala naman siyang basag. So, okay naman siya. Mali. Ayan. So, perfect naman. So, naka-check na tayo ng 3. So, meron pang 6. I know. 7 yun. 4 pala. Sorry. So, next is this one. So, ayan. Maganda siya. So, eto naman yung binigay nilang patungan. So, ayun, ganyan siya. So, yan. Perfect. Umiikot siya. Nakakatakot lang baka mabasag ko. So, okay naman siya. Malinis. Wala rin siyang break. Wala rin siyang basag or anything. Ayan. So, perfect naman din siya. Ayan, guys. Maayos naman. At na yung napakita ko, we still have 3 more. So, hopefully, okay din yung lahat, yung natira pa. So, ayan. Oops. Oh, yeah. Meron pala. So, I have this. Ito yung pinaka maano sa kanila kasi meron siyang takip. So, unlike dito sa mga nauna na walang takip. So, ito kasi, siguro kaya nila ulit itong pinacking kasi nilagyan ng another, well, which is good naman. Nakakatuwa rin naman. Ayun. Kasi nga baka nga masira yung takip. Kasi yung takip niya maganda. Meron siyang design. So, ayan yung takip. So, iningatan siguro yung takip. So, kaya binalot ulit. Ang ganda. Super nice. Ayan. Ang ganda. Super ganda. I love it. Ayan siya. So, ganyan siya. So, para siyang lagayan ng kung aning-aning. So, ayan. So, hindi naman siya para doon. So, pang-display ko lang siya. Pwede siya sa mga side tables or yung mga... Basta pwede siyang pwede siyang pan-touch sa mga... sa sala, sa living room. Kasi maganda yung design niya. So, may kamahalan nga lang yung mga vase na to. Kasi, shinip pa to abroad. I think yung owner ng page sa Lazada ata. Nung vino ko, parang overseas pa. So, I think, kaya siguro ganito nila kabalot yung mga ito. Kasi nga, syempre, ship pa from one country to another. So, kailangan ng ingatan. So, next, second to the last, ito. So, let's see kung okay siya. Ayan. Pinupunasan ko lang para matanggal lang yung alikabok. Pero ipapaulit ko na lang ito na punasan. Tomorrow siguro. Ayan guys. Ayan siya. So may patungan ulit. Ayan. 'Di ba? Perfect siya. Perfect. Galing. Okay. So meron pa tayong isang natitira. Na ganyan.
So last, ito, yung order ko pa, na isa pa. So, tingnan natin. So, ito yon. So, maganda siya kasi hindi siya normal na sobra pabilog or whatever. So, ayun. So, ayun guys, ayan. So, lahat naman ng dumating is perfect. Okay naman siya. Wala naman siyang basag, wala naman siyang defects or cracks or anything since na itong item na to babasagin, talagang fragile talaga siya. Kaso lang iningatan naman ni Lazada lahat. So, I'm very thankful kasi si Lazada dineliver na yung item ko correctly. I'm so happy kasi seller. So, which is perfect naman. So, lahat naman ng in-order ko to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lahat naman yan okay. Lahat naman yan good. Lahat naman is talagang iningatan, dineliver. So, good naman, natuwa naman ako sa pag-deliver ni Lazada sa order ko sa Lazada. To think na sobrang laki nito, sobrang ano ba to? Sobrang bigat, pero talagang iningatan naman kasi I heard and I saw a lot of comments from Lazada, from people ordering to Lazada na sinasabi nila na marami hindi naman dinideliver yung tama. Siguro, meron din, pero hindi naman siguro lahat. So, I can say na before you accept your orders, you have to make sure na tama yung mga in-order nyo. Pero meron naman silang 7-day return nata. So, yun na lang. Kaya lang, minsan hassle, pero I never tried pa naman. For the meantime, ito muna guys. Ito muna yung nasi-share ko sa inyo na yung experience ko. First time experience. So, though, client na ako ng Lazada long time ago, pero ito yung first experience ko to order ng mga fragile items like vases, to think na napakarami. I have to think na 9 items ang pinag-uusapan natin dito. So, ayun, nakakatuwa lang. So, I'll show you guys. So, ayan guys, yung mga in-order ko from Lazada. Tignan nyo naman kung gaano siya karami. Kung gaano siya ang tawag dito. So, ito yung box na pinagtanggalan ko. Ito yung pinaglagyan nila, which is okay naman. Ayan. So, nakakatuwa lang. Ayan. Mahilig kasi ako sa mga vases. Mahilig kasi ako sa mga ganyan-ganyan. Pang-display lang. Alright. So, ayan. Alright guys, so don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Kung meron kayong gustong gawin ko, kung meron kayong gustong or willing kayong gawin ko or i-share sa inyo, just let me know, just comment just comment below para gagawin ko. I will try my best to upload the video na gusto ninyo. So, ayun muna for the meantime guys. Thank you for continuously supporting me sa lahat ng aking mga ina-upload na mga videos ko. I hope guys, meron tayo natututunan kahit konti. So, ayun muna for the meantime. See you guys. Bye-bye!